Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lutuin sa inyo mga idol ay ang Jolly Creamy Spaghetti. Isa sa mga paboritong pagkain ng ating mga anak. Pero bago yan mga idol ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe na rin kayo sa aming channel at i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na aming i-upload. Ang ating mga sangkap, bawang sibuyas, giniling, hotdog, cheese, spaghetti sauce, asin, paminta, cooking oil, 2 bottle of ketchup, condensed milk, at ang ating pasta. Umpisaan na natin mga idol. Una ay magpapainit tayo ng kasirola at lalagyan natin to ng mantika. At kapag nailagay na natin yung mantika ay medyo i-distribute lang natin to mga idol. At ilalagay na natin yung ating bawang. Siguraduhin natin nasa medium heat lang mga idol para hindi masunog yung bawang natin. Taluin natin to mga idol para hindi manikit sa ating kaldero ang ating bawang. Pagkatapos ay isusunod na natin yung ating sibuyas. Kapag medyo golden brown na yung ating bawang ay isusunod na natin yung ating sibuyas. Hintayin lang natin medyo maluto yung ating sibuyas mga idol. At pagkatapos ay isusunod na natin yung ating giniling. At kapag nailagay na lahat ng giniling natin mga idol ay hahaluin lang natin to at hihintayin natin na maluto yung giniling natin mga idol. Yan mga idol, makikita natin na medyo luto na yung giniling natin. Sa puntong yan ay ilalagay naman natin yung ating hotdog. Yan mga idol, kapag nailagay na natin yung hotdog ay haluin lang natin to para mamix yung lasa ng ating ginisang bawang at sibuyas dun sa ating hotdog. Pagkatapos ay lalagyan na natin to ng asin. Sisimulan na natin siyang timplahan. Pagkatapos ng asin ay ang ating paminta. Tapos ay haliun lang natin siya ng konti. Yan mga idol, kapag nahalo na natin ng gusto yung ating giniling at hotdog ay susunod na natin yung ating spaghetti sauce. Yan mga idol, at para makuha natin lahat ng laman ng spaghetti sauce natin ay lagyan natin siya ng konting tubig. At alugin natin yung ating lagayan ng spaghetti sauce. Pagkatapos ay ilagay ulit natin dyan sa ating niluluto. Para wala akong masayang mga idol dun sa ating spaghetti sauce.
At kapag nailagay na natin lahat mga idol ay hahaluin lang natin to mga idol. Pagkatapos nating mahalo yung ating spaghetti sauce ay isunod naman natin mga idol yung ating banana ketchup. Kapag nahalo na natin ng gusto mga idol at luto na yung sauce natin ay ilalagay na natin yung ating cheese. Yan mga idol, kung mas marami kayo yung cheese na ilalagay ay mas masarap yung ating spaghetti. Haluin lang natin siya mga idol hanggang sa matunaw yung ating cheese. Yan mga idol, pagkatapos ay ilalagay na natin yung ating condensed milk. Yan ang magpapakrimi sa ating spaghetti sauce. Pero wag po nating ilalagay lahat mga idol. Mga 1/4 lang hanggang sa kalahati ang ilagay natin. Depende po sa inyo kung gaano katamis ang gusto nyong lasa ng ating spaghetti sauce. Huwag nyo lang pong sosobrahan dahil hindi rin po magiging masarap yung ating spaghetti kapag masyado siyang matamis. Pagkatapos mga idol ay takpan natin siya para mabilis kumulo at malusaw yung ating cheese. Yan mga idol, kapag medyo tunaw na yung ating cheese ay titikman na natin yung ating spaghetti sauce. At kapag okay na yung lasa sa atin mga idol ay tatakpan na natin to. At ready to serve na ang ating spaghetti sauce. Siguraduhin natin mga idol na nagpakulo na tayo ng tubig habang niluluto natin yung ating spaghetti sauce. At yung pinakuluan natin tubig mga idol ay lalagyan natin yan ng konting asin. Pagkatapos ay lagyan din natin siya ng mantika mga idol. Ang purpose niyang mantika na yan mga idol ay para hindi magdikit-dikit yung ating spaghetti pasta. Yes mga idol, yan ang sikreto para hindi magdikit yung mga spaghetti pasta natin mga idol. Pagkatapos mga idol ay ilagay na natin yung ating pasta kapag kumukulo na yung tubig natin. Yan palang pasta natin ay depende sa brand ang pagluluto mga idol. Tingnan natin sa likurang bahagi ng packaging ng binili nating pasta kung ilang minuto dapat lutuin yung ating spaghetti pasta. Doon natin makikita mga idol kung ilang minuto natin dapat pakuluan yung pasta natin para maging perfect yung pagkakaluto ng ating spaghetti pasta. Yan na mga idol, luto na yung spaghetti pasta natin. Pagkatapos nyan ay huhugasan natin yan sa running water mga idol para hindi siya manikit-nikit. Yan mga idol, makikita nyo naman yung spaghetti pasta natin na magkakahiwalay siya at hindi siya dikit-dikit. At eto na mga idol ang ating
Jolly Creamy Spaghetti. Ready to serve na siya. Pwede nang kainin mga idol. Yan mga idol, siguradong magugustuhan ng inyong mga anak ang Jolly Creamy Spaghetti na aking niluto. Tsak na kapag natikman nila yan ay uulit-ulitin nila mga idol. Kaya kung gusto mo rin gayahin o magluto ng Jolly Creamy Spaghetti para sa iyong mga anak, ay bisitahin mo lang ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng ating Jolly Creamy Spaghetti. Maraming salamat ulit mga idol sa patuloy na panonood ng aking mga ina-upload na videos. Mega love shoutout sa aking team Tambayan Family na palaging nakasuporta at nanonood ng aking mga videos. Muli mga idol ay maraming salamat. Sana ay huwag kayong magsawang manood ng aming mga videos.